Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Luchi Cruz-Valdes at ang aplikante sa gabing ito ay si Attorney Danilo Kaibigan Roleda. Ipinanganak sa Calbayog City sa Samar noong September 10, 1957. Nagtapos ng kursong Bachelor of Arts in Economics at Bachelor of Laws sa University of Santo Tomas. Naging Free Labor Assistance Officer sa Department of Labor and Employment bago naging konsihal ng 4th District ng Manila at Chairman ng Metro Manila Councilors League. Taong 1998 nang siya ay maging representative ng ALAB Party List sa Kongreso. Siya rin ay naging Presidential Advisor for Foreign Investment sa termino ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Kasalukuyang Deputy Secretary General ng United Nationalist Alliance o UNA, ang partido ni dating Vice President Jejomar Binay. Magandang gabi sa inyo, Attorney Dan Roleda. Magandang gabi din sa iyo, Luchi. Alright, sa unang bahagi po ng programa, kayo po ay bubunot ng tanong sa aming fishbowl. Babasahin ko po ang tanong at saka may 1 minuto kayo para sagutin. Okay, isa po sa mga trabaho ng senador ay yung tinatawag na oversight. Ano po? Ano po ang partikular na polisiya o programa ng gobyerno na ipinatupad na gusto ninyong uliratin muli o baguhin? Ay ang mahalaga dito, ito nga pagpatupad nitong mga ating mga tukos sa kalusugan. No, kaya madalas mo ng mga epidemic kasi hindi natutukan ng maaga. Kaya nabanggit ko nga ito sa mga aking mga interviews na kailangan natin tutukan ang DSWD, Department of Health, DILG, at DepEd, lalo na sa mga kabataan kasi these 4 departments are involved in the implementation of many health policies. Which policies in particular? Normally, ito mga vaccinations, which is a current issue. Na bakit nagkaroon ng mga epidemic? The Dengbaksya, also the measles issue. Kasi yung issue dito nga dahil sa Dengbaksya, of course, there's a political side of it, but I would like to look at it more as the proper implementation, information dissemination, in convincing the barangay, the people, the parents, especially on why is it beneficial, why is it not beneficial. So, the function kasi sometimes they do it ministerially. Masyadong kahon na ba na, may vaccine, doon lang, o punta kayo. So, kailangan talaga dito iparamdam sa mga mamayan, na iparamdam sa kanila na ito importante sa kalusugan. Hindi yung parang punta ka lang o hindi, parang tindahan lang na buy and sell. So, paano gagawin ito sa isang batas? Follow-up question. Actually, ang batas natin nandyan na, implementation kailangan. Kailangan maglabas ng executive order o policy ang Malacanang o Department of Health o Education, DILG, DSWD, na talagang tutukan yung mga barangay, people, mga health workers, yung mga local government officials, yung mga teachers, to do periodical massive information, especially in the rural areas. I think that through information and the people are properly informed, they would know the importance of this. So, info campaign, mainly. Campaign talaga. Kasi our laws are there. It's really the implementation. So, a lot of in fact, I was thinking if I become senator, what I become oversight is on the implementation of our existing laws. Alright. Okay, pangalawang tanong po. Meron pa. Okay, pangalawang tanong. Nagdadaos din po ng mga pagdinig o hearing nga ang mga senador. Ano po? Kung mananalo po kayo, anong issue ang gusto ninyong paimbestigahan para pagkunan din ng ideya para sa isang bagong batas, yung tinatawag nilang in aid of legislation? Actually, ang gusto ko tutukan dito agrikultura. Kasi I would like to investigate or find out more why is it that we are giving so much assistance to the farmers on fertilizer, irrigation, seeds. Bakit kulang pa rin yung distribution? Hindi natutukan ang distribution issue. In fact, that is one of my main program, yung food distribution. Doon tayo nagkukulang. Bakit tayo nakatuon parati sa pagpalaki pero wala tayong on services after? For example, nagtanim ako ng madami, binigyan mo ako ng post-harvest. Wala namang kalsada, papuntang cement sa highway, wala namang sasakyan para dalhin ang mga products nila. So, nabubulok lang doon sa pinaglalagyan nila o kaya binibenta lang sa tabi-tabi kalsada. There is no means to bring this to the central market where there is real buy and sell of goods where they can really sell their... Sinong imbestigahan sa mga ganyan? Department of Agriculture also kasi they are the main concern. And also, we have to again include the ILG again and the PWH because these are the departments in charge of
the governance of the barangays, in the implementation. So you're assuming assistance. corruption there? Oh, there's no corruption. It's still, again, implementation. Sometimes, ang kulang talaga natin yung dedication, saka yung being attached to the responsibilities to implement the laws. Kailangan naramdaman nila kasi kung bakit tayo may batas. Sometimes, may batas, we take it for granted kasi nandyan na. Kailangan talaga, ang mga naglilingkod kasi, Luchi, kailangan ay mayroong passion na alam nila ang kanilang katungkulan na to see it through to see it through na mangyari. Kasi like, another one is the universal healthcare. Ang ganda ng batas. Pero nagtatakot ako, wala namang mga serbisyo, walang gamot. So ito'y parang mga tao umaasa kasi natutuwa sa benepisyo, wala namang services. Alright. Okay, pangatlong tanong po. Yeah. Alright, third question. Ano sa tingin mo ang maituturing mong pangunahing bentahe mo kumpara sa ibang mga kalaban mo? Ako, I've been 28 years in government practice. I mean, in government public service. As counselor, no? I was, actually, if I may, para malaman ng tao anong Sige kwalifikasyon ni Dan Roleda, para Yes. may anong karapatan niya maging senador. Ako graduate ng AB Economics noong 1977 sa UST. Cum laude pa? Cum laude. Oo. Then graduate ako ng Bachelor of Laws 1981 sa UST. Magna cum laude, valedictorian. Then I placed 27th in the 1981 bar examinations. And then I practiced in big law firms. In 92, I became Councilor of Manila for 2 terms up to 98. At ako'y naging presidente ng Philippine Councilors League in 95 to 98. Then ako'y lumahok sa unang party list election nung under ALAB, ang Lakas ng Bawang Kooperatiba. After that, I was appointed by President GMA as the Presidential Advisor for Investments. For 10 years yun. After that, I continued to work on and with Vice President Jojo Binay when he was the Vice President. And after now, with President Duterte, I was helping also in Malacanang in many issues as resource persons in many advocacies, no? Cooperatives, the federal system. So I've never stopped actually in the government. In fact, I actually, in a sense, served the 3 branches of government. I've been to legislative, executive, and being a lawyer, judiciary, I know how the court works. So when people ask me, why do I run? I mean, how do we define love? How do you explain a passion? How do you define a calling? It is something we just feel and we need to do, that if you don't do, di tayo mapakali, because it is us, it is who we are. So I'm running for the Senate because I'm thinking that all these years that I've been in government, dami ko ng experience, nakikita ko yung mga pangailangan na sana nagawa ng iba, na hindi nagagawa, kasi ang platform ko is basic needs of every Filipino family. Wow, wow, that's passion. All right. Unang bahagi pa lamang po yan ng ating pagkilatis kay Attorney Dan Kaibigan Roleda. At sa aming pagbabalik, round 2 ng kanyang job interview, dyan lamang po kayo. Nagbabalik po ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Attorney Dan Roleda. Ngayon, pag-usapan nga natin yung mga gusto mong isulong, no? Pero yung mga issue muna. Siyempre, isa sa mga maiinit na issue ngayon, yung bagong batas ng tarification. No? At kanina nabanggit mo yung mga magsasaka, agrikultura. Anong masasabi mo dyan? Pabor ka ba dyan sa ginawa nila na wala ng import limits? Ang tarification law, kung babasahin mo kabuuan ng batas, it's removing the restrictions on importation and exportation. So, ibig sabihin, may kaakibat actually yun na makatulong sa local farmers. Again, Luchi, it's again an information issue. Kasi ginawa ang batas na hindi na paliwanag mabuti. Pabor ako, pero kailangan ko baguhin lang yung tinatawag nilang rice competition fund. No, na 10 billion inalat nila every year na para tumulong sa local rice farmers. So gusto ko lakihan yun kasi we are imposing 35% to Southeast Asian countries, 50% to Southeast Asian. Gusto ko yung bulk doon minus the cost of administration, ilagay lahat sa local farmers para maging ayuda o tulong sa local farmers yung fund to improve everything, feed the roads, etc., rice farming, etc. Sapat na kaya yung buwis na makukuha natin doon para doon sa pondo na pangtulong sa mga... At least meron tayong pundong pagkukunan para i-direct talaga na hindi pwede gamitin sa ibang bagay kundi sa rice farmers natin. Para eventually, pagdating ng mga 1 year, 2 years, competitive na ating local farmers, hindi natin kailangan mag-import. Pero sa tingin mo ba, dapat tuloy-tuloy lang itong tarification or there should be a deadline for that? I agree with you. Actually, inisip ko, gusto nga amendahan yung rice tarification law na dapat may limit lang yun. Kunwari, 5 years, just to see how it goes. Kasi the main purpose of the rice tarification for me is not that we lower the price, but it is to
help the help farmers, the need no? of the moment, of the supply of rice. But bottom line is to help the rice farmers to be able to become bigger. Yes. Because we have funds, sources of funds that we can use to them. Oo. Kailan 10 billion lang inalat nila every year for rice farmers. From the, Do you think that's enough? that's not enough. Oo. Gusto ko lahat ng makukolekta doon, ibigay sa rice farmer, minus administrative cost. So assuming na 20 billion yung makalap sa pondo na yun, do you think 5 years is enough para, alam mo yun, para maunti-unti namang bawasan yung buwis hanggang sa meron na namang Actually, import limits? 5 years maybe it can be imposed as the time limit, but it can be even earlier kung gumanda na kagad ang rice farming. Kasi we only need to support really the rice farmers para makipag-compete. Again, problema ito, I go back to my first statement. Kasi nagtatanim, wala namang pagdadalhan kasi walang kalsada, walang equipment. Maraming tinatanim, hindi naman nila alam kung saan dali mga sakong bigat nun. Tama. And yet, they don't have transportation. Okay. Ngayon, ikaw isang lawyer ka, magna cum laude pa, tsaka talagang ang tagal mo nag-practice bilang abogado, no? Ano ang masasabi mo ngayon sa mga issue na may kinalaman sa ating judicial system? Unang-una na yung death penalty, pangalawa yung lowering the age of minimum age of criminal liability. Sa death penalty, I'm against it. Bakit? Kasi, alam mo, I'm a Catholic eh. I'm a devout Catholic. So, kailangan natin bigyan kasi ng pag-asa ang tao. Kahit gaano kasalanan gawin yan, kailangan may forgiveness tayo. O may restitution, may rehabilitation. And I think punishment, life imprisonment is harder than death. Kasi pag death, di mo na mamalayan. So, para sa akin, kung talagang gusto niyo parusahan, mas mahirap kaya ang life imprisonment. Nakakulong ka. Kung totoong kulong walang mga benefits, yung mga nakita mo, nakakalabas. And with the state of the prisons now, no? Correct. Talagang it's harder to have a life Although sabi imprisonment. nila sa Bilibid daw, malaki negosyo. Yun nga dapat natin lang sukuin. Pero, if you look back kasi, siyempre itong sasabihin ko, based on faith kasi ito, our greatest saints were all greatest sinners. Di ba si Saint Paul, the greatest apostle now, was General Saul. He was on the way to Damascus to kill more Christians. Binabalatan pa niya, pinupugutan niya, and yet he is the greatest apostle. So I'm saying na, of course, masakit sa mga biktima yun, pero mas masakit at mahirap ang life imprisonment kaysa sa death penalty. On the lowering of age naman, actually, tinan natin yun na dapat masaya ang mga magulang kung i-lower up to 12 years old, not below 12. Bakit naging masaya? Kasi the state, the government will be intervening in rehabilitating the children. Itong mga batang ito, pasaway na to eh. Hindi na ito nakakontrol ng mga magulang. Kung gawin natin lower age, kukunin yan ng ating pamalaan, hindi naman niya kulungan. Pero hindi kulong. Hindi kulong. Sabay pag-asa naman yan. At doon, i-rehabilitate sila. At dapat natuwa ang mga magulang dahil ang pamalaan ay nakikialam na ngayon para maging maayos ang kanilang mga anak. Maayos mo di 18, hindi na-implement yun. They can be sentenced that if by the age of 18 na rehabilitate sila, wala nang kasalanan. So ito, it is not really a criminal liability, but the government can now take these children to the custody of the government so that they can be taken care of, rehabilitated, not to be punished, but to become useful citizens of the society again when they become 18. Okay, war on drugs, tsaka yung extrajudicial killing na sinasabi nila, no? Anong pananaw mo bilang abogado dyan? Ang war on drugs, we need to sustain that. We need to do it. But So you we have agree to with observe that? human rights. Meron naman, when we say war on drugs, talaga natin sugpuin. We Do really you have to believe stop. that state-sanctioned yung mga nagaganap na killings ngayon? Hindi naman. There are many aliran? circumstances that are beyond us na we don't know kasi on the field what is happening. So, siyempre, life and death issue ito ng mga police din, ng mga military. So, ang mga police, ayaw nila mamatay din. So, pag naunahan o konting kibot, it could happen. We don't know what is on the field. We just have to trust. We just have to, dapat lang tayo magtiwala sa mga pulisan dahil katungkulan nila yun. Ang mahalaga dito ay alam natin na ang batas ay siya sa katuparan, human rights are observed, no, and that the war on drugs are really targeted on real drug lords or real drug syndicates na walang inosenteng nadadamay. Okay, ngayon, federalism or charter change for that matter. Ano sa Federalism, magandang ideya but not now. We are not ready for it. Why Kasi not? the structures ng ating government is still, with due respect, is still weak. Meron tayong issue on political dynasties, we have issues on the rebels, we have issues on the NPAs, insurgencies. So, kailangan natin patibayin muna. sabi ni Justice Puno, cure nga raw yung federalism sa political dynasties. Do you agree? I do not think so. Kasi pag naging federal, ang tatakbo doon yung mga dynasty ngayon. Sila may kapangyarihan. Sila na naman. Sila na sa poder. Sila Sa may kabila resources. ng term limits? So, correct. So, kahit may Tsaka term limits, pinagbabawal yun sa Puno federalism proposal, di ba? Bawal ng dynasty. Hindi ka Dynasty. naniniwala na mag-e-end yun doon?
mag-end yun kung wala munang dynasties to i-implement yun. Kasi pag i-implement natin federal system na may dynasty, ang dynasty ang tatakbo sa federal state. Hindi, kaya nga, sa House version, syempre, wala yun, no? Pero sa Puno version, meron naman Maganda yan kung papayag ang mga mamamayan, i-ratify natin itong constitution na federal system na ipagbawal mga nakaupo lahat tumakbo. Ayan, that's the best solution. Yeah. Pero drastic yun. Oo, saka bago lahat. Pero mga katulad mong bago lahat ang pwedeng tumakbo. Sinasabi ko naman, Luchi, na kung talagang mahal natin ang bayan, bakit kailangan ko tumakbo? Kung talagang mahal kong bayan, sakripisyo ako para sa kabubuti ng mga mamamayan, hindi ako tatakbo kung matagal na ako nakaupo. Okay. Martial law in Mindanao. Did you agree with that? Martial law in Mindanao, I think it's really necessary because the president possesses many informations that we do not know that is very sensitive to our national security. Pag pumunta ka naman, Luchi, sa Mindanao, masaya naman mga tao dun eh. In fact, ang pakiramdam nila, mas secured sila dahil may martial law. So, kailangan yun kasi talaga masugpo talaga ang threat ng rebels, ng ISIS, mga Abu Sayyaf, ay talagang delikado yun. So, martial law, para si Presidente Duterte magkaroon talaga ng pangyarihan na madali niyang sugpuin at hulihin, hindi naman niya ginagalaw ang mga hindi kriminal. So, maayos naman. In fact, if you're from Mindanao, we talk to them. They're all welcoming it. Okay. Okay, one last issue, train law. Train law, yes. Train law, maganda objective. Kaya lang, pagbasahin mo ng maigi ang train law, give and take ginawa. Diba? Na wala kang ang tax ng 250, tinasan naman yung mga bilihin. So parang wala tinasan din. ang fuel taxes, pero binawasan mo yung income tax. Wala din. Kasi kung balansin mo, zero din ang balance. So, kaya mas gusto ko sana, paigtingin na naman yung collection of taxes. Kasi modest aside, wag na mag-impose ng bago. Like me, I may disclose, in a way, I'm transparent. I'm top 50 o top 100 taxpayer for the past 15 years of the country. Pero bakit wala doon ang malalaking pangalan sa listahan? Bakit naman sa top 50 ay mga hindi kilala? Pero paano naman nila ibabankroll daw yung build? Yung build kasi marami naman tayong pondo. Actually, we have enough funds to do that. So that's not needed, yung train law to support the build. Train law sa akin kasi, kung ano man ang target ng train law, dapat doon na lang sa collection. Kasi dami nating hindi collected taxes. Okay, naintriga ako dito sa sinasabi mo sa profile mo na dapat ay don't vote for Barabbas. Yan ang ngayong clarion call, di ba? Don't vote for wag iboto si Barabbas. Kasi that is biblical. Biblical. Alam mo, si Jesus Christ, Son of God, when He entered Jerusalem, everybody was singing, Alleluia, Alleluia. Ang dami niyang ginamot. He did a lot of miracles. But during the time when the people was asked to choose between Barabbas and Jesus Christ, kasi maingay ang supporters ni Barabbas. Naka-back up sa kanya si Caiaphas, mga high priest, si Pontius Pilato. Ang lakas ng mga sigaw. Nakita ng mga tao, malakas si Barabbas ha. Diba? Ang back up niya, malaking mga tao. Daming pakulo, maingay. Ito si Jesus Christ, tahimik, walang supporter. Nag-iisa lang. Ay, dito tayo kay Barabbas kasi masikat si Barabbas. So anong pinapahiwatig mo dyan? Up to today, more than 2,000 years, we still vote for Barabbas. So, kailangan ng mga tao ngayon, huwag natin tingnan sa isang kandidato yung maingay, maraming pakulo, maraming bigay o back-up. Tingnan natin yung puso, katauhan ng kandidato. Kahit siya nag-iisa, siya ba'y karapat-dapat? Mahal ba niya ang bayan? Siya ba'y tapat na maglilingkod? Siya ba'y totoong iaalay ang kanyang pagkatao, buhay para sa kabubuti ng bayan? Ngayon, pag sabi ng mga tapat, malalaman yun. Maramdaman mo naman yan sa puso eh. Buksan natin mga mata natin, buksan natin mga puso. Makikita mo naman na totoong tapat na gusto maglingkod. Na kailangan tumatakbo dahil meron silang layunin, may programa. Makikita mo naman yan, Luchi, kung tapat ang kandidato kung may programa na malinis at detalyado at yung klaro. Hindi yung mga programa lang na sasabihin ko, gusto ko mabuhay ka, gusto ko maayos ka, may kalusugan ka. Pero anong programa? So, magdasal. Lahat tayo magdasal kasi by prayers, makita natin ang katotohanan. Nako, sana nga magmilagro para sa transformation na hinahangad mo. Alright, hindi pa po tapos ang job interview ni Attorney Dan Roleda. Sa aming pagbabalik final round na po tayo, ito po ang aplikante sa Senado. At nagbabalik po ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Attorney Dan Kaibigan Roleda. Thank you. Sa huling bahagi ng ating programa, may 10 tanong kami na kailangan masagot mo sa loob lamang ng 2 minuto. Kaya kailangan mabilisan ito, Dan. Ha? Okay, unang tanong, lalabag ka ba sa batas para sa isang kaibigan? Ay, hindi.
Okay. Worst thing you have done as a lawyer? Lawyer, napabayaan ko ang kaso. Okay. Bilang dating konsehal sa Maynila, sino ang naging best mayor ng inyong lungsod sa iyong pananaw? Sa aking pananaw ay si Mel Lopez. Alright. Pinakamagaling na lawyer politician sa bansa? Lawyer politician sa bansa, Miriam Defensor Santiago. Okay. Kung bibigyan ka ng pagkakataon, kaninong salin ang gusto mong paimbestigahan? Kay Senator Drilon. Okay. Sabi niyo po, stop voting for Barabbas. Sinong politiko sa Pilipinas ang may halin tulad ninyo kay Barabbas? Mahirap magdala ng pangalan, baka malibel tayo. Okay. Lawyer talaga. Bukod sa inyo, sinong kandidato ang pinaka dapat manalo? Bukod sa akin, si Nancy Binay. Okay. Sinong senatorial candidate ang gusto mong isalang sa lie detector test? Kailangan ba sagutin niya? Marami. Kailangan lahat kami. Kasama ako. Okay. Sabi mo, you are God-centered as a politician. Dapat bang tumigil na si Pangulong Duterte sa mga tirada niya sa simbahan? Kasi meron tayong freedom of religion. No? So, kung yun ang kanilang religion, kanilang ganyan pag-style, pagsalita, eh, we cannot stop him. But he should stop. But we cannot stop him. Kasi freedom of expression na yun eh. Alright. At sino ang dapat na maging susunod na Pangulo ng bansa sa iyong pananaw? Ang susunod na Pangulo dapat ay hindi muna tao, kundi mga katangian. No? Ang katangian na dapat totoong mag-aalay ng buhay sa bayan, totoong magsisilbi, walang kamag-anak na mag-i-interest. Alright. No? Okay. Maraming salamat sa iyo, Attorney Luchi. Dan, Thank you kaibigan very much. Roleda. Thank you very much. Hindi po biro ang trabahong kanilang ina-applyan dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat iboto. Ako po si Luchi Cruz-Valdes. Magandang gabi sa inyong lahat.